paglawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-0588 para sa detalye. Pangit ka naman. Kabatchoy! Pogi! Ba't kaya nakataas na itong mga ano? Ganda ng kalsada. Siyempre, lahat. ambulansya ay sumisingit, nagpanitan.
Tatlo. Nako. Talagang magta-traffic dyan. Tatatlo eh. So pwede ka doon. No. Tama ba? Ganun eh. Pwede na. Yeah, may pulis. Yun. Agad. Pasaway din yata. Ah, hindi. Kala ko pasaway din. Pulis eh. Malapit ka na lagi sa kaliwa. Pakinggan natin mga tinig, kumalit mga nakapadayang. Hindi ako kasali ka sa tinig eh. Takot eh, wala ka nakakainin eh, wala ka nang reading, di ba? Kaya maganda rin nag-iingat ka, okay? Para ayoko ng ano eh, masakit po sa mga baboy. Kaya kulay isda. Sira ulo. Wala palang ano, cash pala. Bumili. Di ba naman isang pitong isang gago. Isa po kami sa mga nagtitipid muna na Ay, naka. sa pagkain namin. Makakapagtabi para doon sa mga pangangailangan ng mga anak namin sa school. Mahalaga sa dami-dami na magre-report tungkol sa masakit na tuhod. Bato-bato sa lagi at tamaan. Sorry po. Ay, sabantal. Samantala, masiyon sa labas yung mga nagtitinda.
Mega. Sa Manila Bay, kahit may galing ang Senator na province, Palawan at iba pang bahagi ng karagatan na samog ng ating bansa na ininibenta sa Mega Global sa Manila Bay at sa kanilang mga isang. Oh, good. Worst. Left turn ever. Yun oh. Kapit sa matigas, bata.